Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Tama no, partner? Last week of February na. Yes, Grabe. last week of February. Papasok na- Next Monday, March Correct, na. papasok na Ganun tayo kabilis. sa katapusan ng first quarter of the year. Ay nako, nakakaloka. Oo. Ano na po nangyari sa mga resolution na magpapapayat? Parang wala naman. Parang gino-joke lang talaga natin yung mga sarili natin sa mga pinaggagawa natin. Next time, wag na lang ha. Masasaktan lang tayo pare-pareho pag binasa natin eh. True. Diba? Tapos hindi natin nagawa. Yun yung masaklap talaga, yung hindi mo natupad. Parang Totoo. magka-level partner yung yung pag-iipon, pagkakaroon ng ipon at yung pagpapapayat. Magka-level parehas na mahirap. Oh. Nakakalurky. Totoo ka dyan. Ay, nako. Ang bilis, no? Time flies. Sobra. Sobrang ito nga, tama, naisip ko, partner, parang ilang days na lang, no? Talagang papasok na naman yung mainit na panahon. And tama ka doon sa sinabi mo na ninanamnam mo yung gantong malamig yung panahon na kahit maaraw sa labas, hindi siya nakakapasok. Correct. Diba? Yung mahangin Very pa rin. bagyo, no? Oo. Very bagyo. Oo, Paminsan, totoo yun. Tas sa gabi, paminsan parang diba? very Hong Kong, o diba? Ganon, ang sarap eh. Sa gabi nakakumo tayo Tama. di ba? Nakakumo tayo ngayon natutulog. Tingnan natin mga ilang linggo na lang mga kaibigan, siguro 2 or 3 weeks from now. Iinit bigla yung Correct. panahon na talagang Sobra. kahit naka-aircon ka na, nasa loob ka ng air-conditioned room, mainit pa rin, papawisan ka pa rin. Tama. Ako, ihanda natin yung sarili natin dyan. Malapit na po Correct. yan. At hindi lang yan, partner. Yung hindi ka pa tapos maligo, init na init ka na. Naku, malapit na talaga yan. Oo. Ang bilis, no? Tsaka, partner, before we all know it, magwa 1 year na tayong naka-quarantine. 'Di ba? Magwa 1 Tama. year na. March yun Oo. March 14 nga ba yun? Or 16? March 14. Yes, Nung- 14. Nung dineclare, 'di ba? Nakakaloka. Ay, Grabe no, time flies. Naalala ko yung kaka-birthday pa lang na nanay ko, March 13 ang birthday celebration niya eh. So, that same night, lumuwas kami ng Metro Manila and doon dineclare yung na malalockdown. Sabi ko, buti na lang nakaluwas kami ng Manila nung na-lockdown. Correct. Kasi kung hindi, malamang sa Quezon Province kami na-lockdown, wala akong kagamit-gamit walang noon. internet, Wala akong lahat. Wala lahat. Oo. Wala sanang tambalan ng isang taon. Hindi naman, ng ilang buwan. 'Di ba? Kasi Ng ilang oo, buwan. kasi syempre, Totoo yun, yun yung time na hindi pa tayo masyadong educated about the virus. Tapos talagang, Lahat tayo nangangapa. Oo, lahat tayo nangangapa. gulat na gulat sa Correct. balita. so ibig sabihin, talagang walang nangangahas na lumabas. 'Di ba? Syempre pagagalitan, Oo. ibabash ka rin ng taong bayan kasi kawawa naman yung frontliners. Yun yung mga yun eh, 'di ba? Gravacious. Totoo yan. Tsaka yung talagang sobrang praning na praning tayong lahat noon. Gulat na gulat. Ano nangyayari? Ano nangyayari? Bakit ganito? Ba't biglang nawala yung mga tao sa kalsada? Lahat tigil. Correct. Diba? Tapos, At ito na yun. Mag-isang taon na. 'di ba? Tapos hindi natin alam kung paano natin lilibutin yung lahat ng parte ng bahay o yun na yung mga parang travel natin, lahat ng parte ng bahay. Yun yung mga adliban eh. Natatandaan ko pa, partner. Parang kahapon ko lang ginawa yung adlib na nagbibilang ako ng butil ng bigas kasi sobrang wala nang magawa sa loob Oo. ng bahay. Yung bang mga ganon. And then, kasunod doon yung anxiety. Kasi noong una, parang fun pa siya eh. Fun na confusing na parang nalurky tayong lahat sa idea na nasa bahay tayo. Tapos eventually, naging anxiety na siya eh. Naging anxious na tayo kasi yes. bigla nating naisip na, oh my God, hindi naman tayo ganito eh. 'Di ba? We are meant to be social. We are social beings. So, hindi Correct. pwedeng nasa bahay lang tayo, hindi nakikipag-usap. Yung mga iba, partner, na stranded. Yung bang mga ganon, grabe. Tas isang taon na.
Oo nga, no? Parang fresh na fresh pa nga sa akin, partner, yung nagkukumustahan tayo ng tayong mga DJs, ng mga staff, kung kumusta na tayo, kung may mga naiwan ba tayong gamit doon sa dati nating office. Kasi di ba, yung nga biglaan di ba, may mga gamit tayong naiwan na ginagamit din natin everyday. Ako, yung halimbawa, jacket, sapatos na nakalagay sa locker, parang nakuha nyo na ba yung mga gamit nyo doon kasi di na natin nabalikan Kasi nga, hindi na tayo nakalabas ng bahay. Yung mga ganun tipong usapan na parang kailan lang yun. But come to think of it, mag-1 year na siya. Mag-celebrate na tayo ng first anniversary, mga kabisyon. Diba? Happy anniversary sa bahay. At in fairness, nakapag-adjust naman, diba? Alam mo, yun dito talaga mapapatunayan dito sa experience nating ito that the beginning is always the hardest. Sa una lang siya mahirap, sa una lang siya masakit. Eventually, maganda yung at magaling ang pagkakagawa sa atin ng Diyos Diba? Eventually, nakapag-adapt yung katawan natin, diba? Nakapag-adapt tayo dun sa sistema ng work from home na setup, nakapag-adapt tayo sa lahat ng mga binibili natin online na, yung bang mga ganon, yung mga iba katulad ng daily kasi partner nag-host ako ng show sa Go Negosyo hanggang end of the month Ang dami ang mga nakakausap ko partner ay yung mga small and medium micro entrepreneurs. At karamihan sa mga na-interview ko partner ay pandemic baby ang kanilang business. Yun yung ways nila of adapting kasi partner may mga iba diyan na wala ng trabaho, yung mga iba dyan nabawasan yung sweldo, mga iba dyan nagkaroon ng sobrang daming time. Yun yung nakikita kong opportunity sa gitna ng crisis na nakita ng ibang tao, partner, na pwede na palang magnegosyo. Di ba madami kasi partner, di ba nagpaplano magnegosyo, pero hindi nila nagagawa kasi wala silang luxury ng oras kasi nga may regular work. Di ba? Parang mga ganun. So, yun naman din yung mga kagandahan. Di ba? Iba natutong magnegosyo. Iba nga partner na meron na silang full-blown na small business. Neto lang pandemic or neto lang quarantine, natutong mag-bake. Pero wag ka kung makapagbenta ng cheesecake, wagas. Akala mo, ilang taon yung pinag-aralan. Parang siya yung pinakamasarap na cheesecake talaga. No? Na parang, in fairness, masarap naman. Mamalaki niya talaga. Pero in fairness, partner, masarap naman. Pero ibig sabihin, para gawin mo siyang career, 'di ba? Ang lakas mong as if nag-take ka ng culinary arts. Ganun yung datingan, partner. 'Di ba? Iba talaga yung iba talaga yung nagagawa ng nung pag nagigipit ka. Alam mo yun, pag nagigipit ka, very good. Hindi ka sa patalim kumakapit, very good yun. Pero yung pag gigipit ka, nag-iisip ka ng way na parang ako, hindi pwede to. Kailangan natin kumita ng pera, kailangan natin gumalaw-galaw, ganun. O, di ba? Totoo yan, magigipit pero hindi pa pangit, di ba? Kaya gagawa po tayo ng paraan, gagawa tayo ng diskarte para mabuhay. Otherwise, talagang papangit ka. Yung wala ka nang ginagawa, tapos di pag nagipit ka pa, di mo napapansin habang lumilipas ang panahon, habang lumilipas ang araw, pagharap mo sa salamin, ang pangit mo na. Diba? Grabe ka naman. Alakas kayo makapangit ng taong nagigipit. Kasi stress sila paano sila kakain, paano sila mag-aayos ng sarili, di ba? Saan sila kukuha ng pera? Isipin mo, araw-araw mo iniisip yun. O, di ba? Nakakapangit talaga yun. Pero ang gusto natin sabihin dito, ako, pwede talaga natin kakitaan ng kagandahan yung mga nangyari nitong mga nakaraang buwan. Di ba? Itong halos isang taon na tayo ay nasa ilalim ng pandemya. Di ba na buti na lang, nangyari ang pandemya sa kasagsagan ng internet. Correct. 'Di ba? Sa kasagsagan ng digital, ng social media. Isipin na lang natin mga kaibigan kung nangyari talaga ito nang walang social media, walang internet, o baka wala ding 'di ba? Wala nakahanap ng opportunity to come up to start up a business. So saan kukuha ng pera, 'di ba? Isipin kasi lahat tayo naging online sellers tayo mga kaibigan, yung mga walang alam sa business, biglang nagkaroon ng idea na mag-business online. Sabi ko nga sa iyo, sabi ko nga sa iyo partner yung hindi dating nagbe-bake, natutong mag-bake. At hindi lang basta nagbe-bake para sa pamilya, for their personal consumption, kundi nagbe-bake as a career. Di ba? Totoo. Tinalo pa nga yung chef na kakilala ko Correct. Na talaga nag-aral ng ilang taon, nag-aral pa sa ibang bansa, international partner. Pero, di ba, natalo kasi may sariling negosyo na yung small time na first time nagluto. Di ba? Yun bang mga ganon? Diba? Meron talagang opportunity sa gitna ng crisis. Yun naman po yung kagandahan talaga dyan. Na, totoo naman, habang
habang nabubuhay tayo, merong pag-asa. May pag-asa na magbago. Tama. Pwede Correct, agree ako kahit doon. ano ang sitwasyon mo, magbabago yan. 'Di ba? Na isipin mo, partner, hindi na lang doon sa mga nagtatrabaho or naging small entrepreneurs. Yung mga nag-online class, wala na ako masyado nakikitang meme, joke, or topic about online classes na may nagrereklamo. Wala na kasi yung mga tao nag-adjust na sa module, nag-adjust na nag-adapt na tayo eh. Hindi katulad nung una pa lang, 'di ba? Super ano talaga tayo, gulat na gulat tayo, parang imposible. Correct, totoo. 'Di ba? Paano i-execute yung swimming class ko online, di ba? Diba? Pero meron. Meron. Nairaos ha, di ba? May nakita nga akong Nairaos. video nun Oo. na parang dinedemo ni teacher yung yung mga strokes. Di ba may sa PE natin, meron tayong swimming class, di ba? Sa college, halimbawa. O kaya sa high school, yung iba meron din. So dinedemo nung isang estudyante sa class nila kung paano yung swimming. So ang ginawa niya, habang nasa Zoom, ang ginawa niya, kumuha siya ng upuan, tapos dumapa siya dun sa upuan, tapos kunyari nag-swimming siya, then pinapakita sa teacher, okay, ito yung freestyle, ito yung yung backstroke, yan, ito yung butterfly, mga ganun tipo, ito yung pag-flip ng kamay at saka paa. So habang ginagawa niya doon, kahit wala sa tubig yun mga kabisyo, nakakakuha siya ng diba? grade. So sino mag-aakala na lumalangoy ka sa ibabaw ng upuan tapos magkaka-grade ka, di ba? Di ba? Na may ipapasa mo yung diba? subject ng ganun-ganun na lang, di ba? So yung sinasabi natin, True. nakapag-adapt tayo, di ba? Natanggap na natin itong halimbawa, kagaya yan, online class, di ba? Noong una lahat tayo gulat na gulat, pero natanggap na natin na ito na yung normal ngayon. Di ba? Tama. Ito na yung Hindi, ways of tsaka- learning ngayon, online. Oo, madami talagang benefits eh. Siyempre, yung Yes. oras, extrang oras para sa pamilya. Yung ganito, nagtatrabaho ka, tapos nakikita mo sila lahat, tapos nanggugulo. Yung alam mo, nagwawala sa paakyat na likod mo. Oh, correct, ganyan, sumisigaw. Princess, come on, go down. Yan, di ba? Yung mga ganun. Tsaka yung partner, yung ma-experience mo na makasama mo kumain yung pamilya mo 3 times a day. Agree. Totoo Breakfast, yun. lunch, and dinner. Alam mo yun, it dawned on me one day na talagang nung nagla-lunch kami na ang tagal na namin hindi nakakapag-lunch as a family together. 'Di ba? Pero itong pandemic na ito yung nagbigay ng ganyang klaseng opportunity for us. Totoo Diba? yan. Talaga, tsaka ang dami nasubok sa natin eh. Ang dami nasubok sa pagkatao natin, di ba? As a whole. Di ba? Nasubok yung emosyon natin, nasubok yung takbo ng isip natin, di ba? Para sa ilan talagang ilang napakaraming pagkakataon, ilang beses na nilabanan ang di ba? Ang depression. Ilang beses nilabanan ang anxiety and marami ang nakasurvive, di ba? So, napakarami. Yung resiliency. Di ba? Lahat tayo naging resilient. Lahat tayo, Correct. lahat tayo, Lahat tayo. nakayanang mag-adapt. Di ba? Nakayanang Tama. mag-adjust. So, And then, na-survive. tsaka ulitin Yes, na-survive namin. natin Correct. to sa madaling salita. Yes. Yes, nakayanan. 'Di ba? Okay ka naman Correct. ngayon. Ang dami mong anxieties, ang dami mong fears, pero right now, you're very much okay. 'Di ba? Yes. Yun. Tama. O sige, padadehin mo na daw yung sumisigaw anak mo. siya. Gusto na din magsalita. Alam mo, nakakatawa to ha. No, alam mo, yung mga bata, kapag ka, ewan ko kung nanonotice mo to sa twins mo, kapag ka nandyan ka, o kaya nandyan yung nanay, yung kung Oo. sino man yung mga pwedeng kampihan, pag mas lalo nila nilalakasan yung boses nila. Oh, totoo. Mas lalo silang iiyak, ganun. Parang kanina, last week, yung anak ko, bungi na si bungi sa princess partner eh. Yung dalawang ngipin niya sa harapan, umuuga na. So, ang pinagawa namin, pumunta kami kay Sinasapak Dr. mo yung anak Nina. mo, no? Hindi naman. Yun na talaga, yun yung time of their lives na Nalalagas talaga yung ngipin. Correct, naglalagasan talaga ang mga ipin para Bakit mapalitan 72 ng years old na ba yung permanent. anak mo? Ha? 72 years old, nalalagas yung ipin. Kaloka. Hindi, tapos, ang ginawa namin, kasi syempre, may dentista naman, si Dr. Nina Rodil. So, dinala Yes. namin. Tapos, ang ginawa niya is, binunot niya yung ngipin. Pero bago niya mabunot, partner, ang daming seremonyas ng anak ko. Kesyo takot ma-anesthesia, ganyan. Oo. Ayaw, no, like, ganyan. Alam mo, ginawa ni Dr. Nina. Nagdadahilan Sabi na, niya, oo. sabi niya, parents, go out.
No. Sabi niya, ganyan yan. Kapag ka nandyan kayo, syempre mas lalo yung magpapabebe. Tama. Ganyan. Oo, True tama. enough, partner, nung lumabas kami, nung hindi niya na kami nakikita, ang tapang. Oo. Ang tapang. At sabi talaga ni Doc Nia, hindi lang yan for kids. Even yung mga dalaga. Yung mga dalaga daw, kapag ka nagpapadentist, tapos kasama yung mga jowa. Pag wala yung jowa, matapang. 'Di ba? Pero kapag ka nandyan yung jowa, nag-iiyakan, nag-aarty-artyhan. Arte-arte, parang feeling niya, hindi niya kaya. Totoo yan. Nakakaloka. Bakit ganyan kayo, no? May kakilala din akong Ewan ko. ganyan. Itong tropa ko, kalala mo si Nikki. O pumunta daw sila nung jowa niya dati sa maisingit ko lang tong kwento to para mag-agree, 'di ba? Sigundahan yung kwento mo. Pumunta sila sa sa Taytay, parang meron doon hanging bridge. Okay. Na tatawiran mo. Itong kasama niyang dati niyang girlfriend, hindi makatawid. Tapos kunyari nanginginig-ginig, umaarty-arty, nahihilo, ganyan-ganyan. Tapos pagdating sa gitna, lumuhod, tapos umiiyak na, hindi niya daw kaya, ganyan-ganyan. Okay. Oo. So, siyempre naawa tong si Nikki. Sige nito, alalayan kita para makatawid tayo ng sabay pareho doon sa hanging bridge. Tapos pinagkwentuhan namin one time, ang sabi nung isa namin kaibigang babae, dati naman tumatawid ka na talaga doon, hindi ka naman natatakot. Totoo yan. Totoo yan. Tapos kasama ka ng boyfriend mo, umaarte ka ng ganyan. Oo, bigla nanginginig-ginig, may pag-iyak-iyak pa. Samantalang dati, mountaineer naman talaga. Sanay sa mga ganun, maliit na bagay ang hanging bridge. May ganun. At ang mga kids, ganun din. Kapag ka nakikita nila yung nanay nila o tatay nila, mas lalo nila lalakasan yung iyak. 'Di ba? Minsan nga, nahuli ko naman yung anak ko, partner, kapag halimbawa naghahanap siya ng kakampi. Yung kita-kita ko yung sisilipin niya pa kung nakatingin ako. Tapos pag nakita niya nakatingin ako, lalakasan niya talaga. Yung pag-iyak. Gracious. So lesson learned doon, minsan hayaan po natin sila na mag-isa. 'Di ba? To decide on their own. Kasi pag ganun, they have no choice but to be strong. Kasi pag nakita nila yung parents sila, syempre makita nila ay yung parents ko lalapitan ko. Pero pag mag-isa na sila, 'di ba? Oo. Correct. 'Di ba? Wala silang choice kundi kailangan malagpasan ko, kailangan pakita ko matapang ako. So, yun may lesson learned din naman nakukuha diyan. Tama. True, laluto lang halong eklabu. Maraming salamat sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok ngayong araw na ito. Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan kaya't inyong pakaantabayanan. Gotta go mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Always your number one. SM Radio Station.